Ooh. Bah. Stretch. Ooh. Cheesy. Hello mga kawigin! So, Yun po. yan po, ang ating po pagsasaluhan for today is isa pong Jollibee Cheesy. Tapos meron din pong regular po yung cheese niya. Tapos meron pong spicy chicken. To bali, Dalawang klase po. to bucket po ng Jollibee. Tapos meron po tayong mac and cheese po dyan. So bago po tayo magsala-sala, pray po muna tayo ha. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pinaglobi po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ito po sa madalayan namin sa inyong bukong anak, sa oras na namin tapagligtas. Amen. Hugas po muna tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ooh. Bah. Stretch. Mainit. Init po yung cheese. Yan, didilim ho tayo. Anin na natin to. Baba natin. Ay. Ayun, no? Bigat ng cheese. Ito, tanggalin na rin po natin to. Para makita ang ating face. Siya, no? Hala, nawala na yung ating cheese. Unang subo po para sa inyo. Cheesy. Kain po tayo. Dami. Ito, mac and cheese. Nakabot mo dyan, ha? Paunahin ko na rito kay Bunso. Thank you pa. Kuha po kayo. Thank you. Grabe yung cheese. Thank you po. Mabilis po lumabig yung yung magantong mozzarella cheese. Buti nga nag-stretch pa. Oh. Sarap. Jollibee. Kung order po kayo nitong yung Jollibee na may cheesy po, yung nag-stretch at yung katulad nito, unfortunately hindi po available sa Jollibee. Exclusive lang ho dito sa si Richard. Pinatikim lang ho sa amin ng Jollibee yan, tsaka daw nila ilalunch. Biro lang po. Dami ho kasi namin cheese dyan sa rep. Yan, nilagay ko po. Spicy. Bakla talaga Jollibee, no? Gusto ko yung cheese. Tapos yung mac and cheese po natin, sarap din. Oh, gravy. Nak, ikaw pa, abot mo ba itong gravy? Kisam. Apo. Lagyan na kita dyan, Thank you pa. Apo. Thank you. Salo-salo po tayo. Wow. Daming na itong natin din. So, bakit po yan? Ayun, Si Luna. Si Luna.
Gumising na po, nakaamoy. Chicken daw yan eh. Meron naman silo na doon. Tapos spicy. Nakakatawa po yung experience ng dalawang bata kahapon, yung kahapon po nating upload. Yung enjoy, no? Nagluto po sila, indoor cook, cookbang. Natikman po namin, sarap talaga. nun. Sarap talaga. Yung po palang yung kanilang yung milk tea. Tama si Rinsay, parang kahanay po sa Starbucks. sa Starbucks eh. Sarap po talaga. Ewan ko na kung nag-compliment siya sa mascobado kasi usually nilalagay talaga doon asukal lang po. Asukal na pala o kaya white. Pero ang ginawa po kasi ni Rinsay yung mascobado po kasi meron po kami dito. So yung nagtatanong na kung saan nabibili yung yung mascobado. Kasi sa mga mall po meron po na tsaka sa palengke. Magtanong lang po kayo yung mascobado. Yung po yung parang panutsa na dinurog. Yun po yun. Healthy rin po yung sugar na yun. Mas kabado. Gusto tumakas ni Luna. Grabe yung experience yun na yun, no? Pag pinanood mo, parang ang bilis, ang dali-dali. Pero sobrang tagal po, Pag Ginawa. behind the scene po talaga. Actually, Iba yung actually, umaga na ho natulog yan si Rinsay. Natulog. Halos lahat Halos tayo. lahat po kami. Ano po yung manghang. Ang sarap ng Jollibee. Kanina pa si Rizam. Grabe. Baby. Buti na lang pala, online class ka. Pag hindi, no? Hindi natin magagawa yun. Opo. Kaya maraming salamat po sa Enjoy. Thank you pa. Sa pagpapadala niyo po sa amin, sa pagpapatikim ng product niyo po. Masarap po yung product niyo. Thank you pa tayo. Ala. Ay, Cheese. thank you. Bigat din po sa tiyan itong cheese. Love na love ko yung pearl. Ay, Talagang as in super sarap. sarap. Oh, lagyan Itong natin mozzarella cheese po pag mainit, stretchable. Pag lumamig, masarap pa rin siya kasi chewy. Sarap. May gravy cheese. Wow. Tsaka tama yung ginawa ni Rinsay, no? Na yung niya, yung nilagay niya ng asukal yung yung pearl. Kapag niluluto. Kumapit po yung yung ano ba tawag doon? Tamis. Yung tamis niya doon mismo sa sago. Ano ba tawag doon? Sa Tapioca. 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 Kaya ang sarap. Tapos yung syrup, no? Nilagay mo, lumapot yung syrup. Pangarap ko din po yung makagawa ng milk tea. Kasi gusto ko kung papalarin sa future, gusto ko magkaroon ng cafe. Ayun. Kaya pasalamat sa inyo. Parehas kami nito eh. Pina-experience sa iyo. Yun po. Barista. Ayan, yung gusto namin. Pero nung makita namin yung mga gamit, ang mahal po pala ng mga ganun. Ako hindi, pangarap ko yun din eh. Bar. Bar lang. Joke lang po. Sarap. Ay, yun. Halos ng paninda eh. May palamig, may scramble, may mga ganun pang enjoy.
Maraming product, no? Sarap din pala mga product ng Enjoy, no? Gulat nga ako. So, okay siya pang negosyo. Masarap din yung Jollibee. Kasi, kapaporta mo siya. Yung Jollibee, masarap din po. Di na nagbago. Thank you. Mm. Perfected for 40 years Okay na now. ako. Ayaw mo na nitong kiss? So, kami na nga natin. Okay naman tayo eh. Ito siya, nalagay yung mga dito. Apa. Kain po. Gravy natin, oh. Ubus na. Ubus na eh. Ang Jollibee po talaga na masarap kainin kapag family, no? Ang hang. Balat. Medyo maanghang ngayon ng ano, no? Hatang spicy nila. Dati sa labas lang ngayon, parang Pati loob. pati loob po. Lagi. Kasi po, ang spicy nila bago. Yung ano niya, yung... Bago. Dati pala, luma yun. Hindi, kumbaga... Ano. yung... Sinabi na yun ni Rishang kanina eh. Yung spicy na parang hinalo dito, level bago. up. Pina-level up. New Eh ingredients. no, new spicy. New ingredients. New ingredients. Tsaka dati ko kasi parang coated lang siya, no? Rinsay. Nari siya. Ngayon ba, di ko pa Ngayon natitikman. parang siguro minarinate na doon mismo yung chicken sa loob ng... Kaya pumasok sa loob yung anghang o kaya baka inano nila, in-injection yung injected na yung Ay, oo nga. ang anghang. Maanghang po, may ramdaman nyo na ngayon. May kagat na agad. Ramdam mo. So good job na naman Jollibee, siguro nakapag-suggest yung iba na ba't nga ganun, walang anghang eh, nasa balat lang. At least ngayon, napipil nyo na po yung napipil. niya. Oo nga. Ang hanga. Naidikit ko pa sa labi ko. Bakit? Ang tawa mo. Ang hanga. Ah, sino pa ang may gusto ng Jollibee? Ako okay Ako na okay ako. na ba ako? Okay ka na? Ikaw rin siya. Ay, sige. Kain ka na pa. Ikaw rin siya. Oh, Gusto mo pa? saan po? Hindi, sige, okay lang. Kung gusto mo pa. Nahiya ako. Sige na, sa'yo na. Thank you pa. Ang pao. Itong mac and cheese. Sino pa may gusto? Okay na Ikaw, po. Rishan. Oh, na po. Ikaw, Rinsay. Okay na pa. Ikaw, Ni. Okay na Okay na po. po. Ako na lang ito. Ang Sarap talaga no? Gravy dyan. Hindi ako sanay sa ano eh. Dahil dyan, syempre, shoutout ako kay paring Vincent Pellegrino, kay Maring Grace, at saka sa dalawang angels niya, sa buong family ko, Hati Cherry ko, Kuya Rico ko, sa lahat ng mga kapatid ko, mga magulang. Yeah. Shoutout po. Shoutout po sa inyo. Mama. Hello po. Yeah, shoutout po. Simulan na natin ang ating shoutout. Ang ahang talaga. Naanghang po. Shoutout po kay Jennifer Pascasio ng Bagak, Bataan. Hello po. Kay Nolly Bonding na lagi nanonood sa atin. Maria Riondanga. Mary Domingo, Bonnie Mayralo, Gretchen Lebrila. Shoutout sa mga anak niya. Kay Clifford, Kaylee Lorenzo, Ashley Lebrila. Ingat palagi. Love you all. Julio Doms. Hello. Jebri Atienza, Janelle Reyes, Ginalyn Andres, John Howell Olmedo, Clyde Evar, Joyce Nika P. Singapan, Manfred and Wenceslas Listat ng Austria. Hello po. Wala pa.
Alinor Emba ng Cotabato City, Alan Supan from Chicago, Dave Martinez, Nira Ocampo ng San Diego, California, Shaynette Tapos Navarro, Lorayo ng Nagcarlan, Darius de Guzman, Asensi, Thank you na. Manoban, Hello po. Adan Nevao Talheng, Jinib Alacab, Yeezy ng Kuwait, Elmi Basti, hello po, Rose May Viernes, Lady Colleen Hernandez Baha, Caroline Kilmura, hello po, Thank you na. Taurus Karamutan ng Santa Rosa, Laguna, Hello po. Sio June Park, shoutout sa mama niya, na si Serida de Mesa, pinasasabi po niya na galing sa kanyang pinakamatalinong anak na si Charis ang name. Yan. Bangtan Soulmate, hello po. 30 Magat, Clint Pachu, Cyrus Magat, Agnes Santos, and Arnold Lap. Hello po. Hello po sa inyo lahat. Ang sarap. Sarap. Yan po, natapos na po isang masarap na mukbang Jollibee natin. So maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkain at magkakasama tayo ulit tayo rito. Thank At sobrang salamat po mga kawikis sa walang sawa pong suporta po sa amin. Thank you po. Sobrang appreciated na. So hanggang dito na lang po mga kawikis. Kaya, bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.